Hi everyone! Welcome back to my channel. So, sobrang tagal kong hindi nakapag-upload guys. Or maybe mag-upload ako before this video. But this will be the first video na i-film ko ngayong 2020. And sobrang daming nangyari guys. So, abangan nyo na lang yung update ko. Or, I don't know, baka mauuna yung mga updates ko before this video. But today guys, as you can see, I'm on my bare skin. And ang dami nating kaganapan ngayon sa mukha. But anyway, papakita ko yan sa inyo. Kakatapos ko lang mag-shower. Tapos ko lang maligo. And I will be trying this one. This is the Brilliant Skin Essentials na Rejuvenating Facial Set. So ako guys, takot talaga ako sa mga may feeling ganyan. Takot talaga ako sa mga rejuve. Diba sobrang tagal na nung mga rejuvenating na sets. And ngayon ko lang to itatry kasi nagtanong ako sa co-work ko kung ano yung maganda na skincare. Tapos, ang sinabi niya, ito ano yung ginagamit niya. And maganda nga naman yung skin niya. And sabi ko kasi, ang mahal kasi nung ginagamit ko. Pero maganda siya. Ano siya sa skin ko? Akma siya sa skin ko. And ngayon guys, sakto naubos na siya. Mga ilang days na akong hindi nakakapag-try. And yung skin ko guys, medyo bumabalik na po yung mga kalaban natin sa mukha. Alright, so ito po ang ating skin. Ayan. So, meron akong pimple dito. Wala naman akong pimple dito, pero parang may reddish pa dito. Yung iba dyan, guys, na parang dark spots, ano lang talaga yun. Yung parang, ano bang tawag doon? Yung parang pekas. Hindi ko alam eh. Basta bata pa ako, may mga ganyan na talaga ako. Pero talaga, ito talaga yung mga pimple marks. And then, sa taas, medyo okay naman na siya. Actually. Tapos dito, nag-lighten na rin. Masyadong ma-red lang sa camera yan. Tapos, may tumubo akong pimple dito sa ilong ko. Ayan. Okay. Ayan, nakikita nyo ba yan? So, ngayon lang araw yan. So, gagamitin ko guys itong ang Brilliant Skin Rejuvenating Skin Facial Set. Ayan. And, it will be the first night. And, ito pala yung laman niya. This one is, kung hindi ako nagkakamali, 250 pesos. Meron siyang, nakalagay siya sa ganitong packaging. Ayan. And meron siyang facial toner. This is the facial toner. And compared sa iba na facial toner na natry ko na, medyo malaki din naman siya. This one is 60 ml. Ayan. And then, meron din siyang kasama na rejuvenating facial cream. Ito po yung rejuvenating facial cream niya. And then, meron din siyang kasama na gel na sunscreen. Ayan. Na meron siyang SPF. Ilan ba tong SPF nito? My gosh. SPF 30 na meron siyang UVA plus UVB protection with active whitening complex. And meron din siyang sabon. Ito yung inaabangan ko kasi guys, naligo na ako pero hindi pa ako nag-wash ng mukha ko. Gusto ko kasing itry itong Brilliant Skin na Kojic soap din siya with micro-exfoliating. Ayan. Micro-exfoliating soap. Ayan. That's suitable for acne-prone skin. Ayan, check po yan. Kasi ayan tayo eh. Smoothens the skin and lightens. Ayan. So, buksan ko lang to guys. And meron siyang 135 grams. Malaki siya compared sa mga ibang na-try ko na soap. In fairness, 250 yung price niya. And, ito palang ano niya guys. Ito palang sunscreen niya is 10 grams. Together with the rejuvenating facial cream. 10 grams din siya. So, wow, amoy orange. Hindi ata Kojic to eh. Amoy orange. Alam niyo yung mga natitimplang orange. Ayan. So, ito guys yung itsura niya. Uy, ang sarap. Ang sarap maligo pag ganito. Tapos, meron siyang naka-engrave dyan. Nakikita niyo ba? Meron siyang naka-engrave dito na Brilliant Skin. Nakalagay na ganyan. Ayan siya. So, tatry ko lang to guys. Ang instruction niya dito, meron kasing instruction na dito sa likod. So, kailangan daw parang ibababad yung skin for 3 minutes. Ibababad yung soap for 3 minutes before rinsing. So, yun muna yung gagawin ko ngayon guys. And then, check natin kung magiging paano yung effect niya sa skin ko. Nga pala guys, hatiin ko siya ng maliit lang para hindi siya masayang kasi parang mabilis matunaw. Medyo soft lang siya eh. Actually, pag nagkakadent na nga siya dito. Pag talagang pinupush, ayan. So, hatiin ko lang siya and then I will use it on my face. As you can see guys, ito, galing ko sa banyo ko. Mabula naman siya. At ibababad daw natin to for
3 minutes. Ayan. So, pinakasatch ko lang siyang ganyan. Especially on my nose. Kasi, alam ko dito yung laging may blackheads, whiteheads. Yan. Actually, ngayon lang ulit ako tinubuan ng pimple dito sa ilong ko. Previously, wala namang tumutubo. More on dito sa aking chin. Yan. Kung makikita nyo ito, nung February pa to eh. Nung, kailan ba to? Parang before Valentine's pa ata yan. Pero, pinaano ko kasi siya ng acne treatment. Kaya, natanggal siya agad. Medyo may sting na siya. Tapos, yung amoy niya, nawawala na yung amoy orange. Tapos, alam mo yung may amoy sulfur or parang amoy yung acid. Ayun. Kasi bababad ko lang to. 3 minutes talaga. Totoo. Mahapdi na siya, besh. Akala ko hindi siya magiging mahapdi kasi sanay naman yung skin ko na nagko-kojic. Pero yun nga, hindi ko kasi binababad yung kojic sa mukha ko. Oh, mahapdi na siya. Oh! Nag-dry na siya. Dry na siya sa face ko. Yan, wala na. Pati sa kamay ko. Oh, ito na, mga to na lang ang natira. Para makatituloy yung ganito ko kasi nag-i-sting na siya. 30 seconds more. Alright guys, so tapos na po ako na maghilamos. Ayan. And as you can see, mahapdi pa din yung mukha ko. Pero as you can see, di ba may pimple ako kanina dito? Ayan, so hindi ko alam kung dahil ba sa pagbanlaw ko, pag-rub ko, or dahil sa, I don't know, na-pop yung pimple ko guys. So natanggal na yung parang puti niya, yung parang pus niya. So it will be easier for the pimple now to heal. Ayan, so But I'm not suggesting na ipop nyo yung mga pimples nyo, ha? Kung aksidente, sige, wala na tayong magagawa. Parang yung ngayong nangyari. Ayan. So, gagamitin na po natin yung kanilang toner. Ayan. Meron siyang, uy, gusto ko yung ganito, pa-flip lang. Pero sana hindi siya natatapon. Uy, so maganda siya pang travel. Hindi siya matatapon. Okay, so ito daw guys, dapat daw sa cotton pad. Pero wala akong cotton pad, so okay naman siguro na yung cotton balls. And kailangan daw pa-upward motion yung paglalagay ng ating toner, and we should use it daily for 1 month. Use twice, in the morning and in the evening for 1 month, and then rest for another month. Okay, so kailangan malaman ko kung anong date ba ngayon. Today is March 10. Ayan, so April 10 po tayo mag-end nito. Kung tagal pa. Ayan, so maglalagay lang ako ng toner. And then kasalanan mo to, Prejeline. Taas daw. As of now, wala pa po tayong, ayan na siya. Mahapdi na siya. Oh my God! May konting amoy siya. Yung parang mga typical na amoy ng toner. Ang hirap naman magpataas na motion. Ayun, sa ilong ko, mahapdi na siya. Ay, mas lalo na naman dun. Bakit kaya upward? Para hindi magsag yung skin, ganun ba? And sa neck. Ang hirap naman na, pa upward. Please, ganda niya. Sige, pababa. Ang mangyayari po. Alright, so natapos na siya. Ayan. Typical lang to guys sa mga toner, ha. Yung mga umiitim na ganyan or nagba-brown. Hindi yan dahil malibag kayo. Okay? So, pupunta na tayo sa facial cream. After daw ng rejuvenating toner, thin layer lang ilalagay ng ating rejuvenating facial cream. Oh! Uy, may scooper siya, oh! May ganyan siya. Uy, I like it. Diba, sabi ko nga kasi pangit yung dinidip talaga yung daliri sa mga ganito eh. Tapos, may ganito pa siya, oh. Uy, first time kong maka-experience ng ganito nga, in fairness. Nagpakahirap naman ako. Pwede naman palang ganito na lang. Uy, cream. Wala siyang amoy. Yung cream niya parang napaka-smooth. Alam mo yung ayan, para kang gumagawa ng icing. Para siyang icing. Ganito eh. Apply very thin amount lang daw. Oh my God, kinakabahan ako. Dito lang muna sa isang side.
Sana hindi ako ma-burn dito, bes. Ay, makapal na pala yun. Yung nilagay kong ganon. Ay, hindi na to thin layer, mga beshi. Pero in fairness, matipid. Kasi para siyang cream. Cream nga talaga. Kasi kapag gel, yun, mas, ano siya. Ayan. So, tapos na yung skincare ko. Ganun lang. My gosh. So, wala nang interval. Unlike the Beauty Derm. Ayan. Nasaan na yung isa? Ito naman kasi yung sunscreen niya. Gel cream. For tomorrow naman to. Ay, mga besh. Mahapdi po siya. Mahapdi siya. Pero sana, hindi po maburn ang ating skin. Kaya importante na magsa-sunscreen in the morning. May pasandok din siya. Oh, ito naman para siyang ano ba? Parang lotion yung itsura naman niya, besh. Ayan, para siyang lotion. So, ganyan. Alright, bukas na ko na ito gagamitin. At least napakita ko lang siya sa inyo. So, that's it for this vlog, guys. And tutuloy-tuloy ko siya and I will make an update. Ito yung first impression ko sa Brilliant Skin. I-observe ko siya for a month if okay siya. Tapos, kasi sabi dito, 1 month lang siya pwedeng gamitin and then rest. So, hindi ko alam kung ano ba yung pwedeng gamitin after. Kasi dapat may maintaining skincare pa rin tayo after nito. So, and yung packaging niya, sana hindi ganito. Sana mas maganda yung parang bag. Kasi hindi mo to marireuse eh. Parang ang awkward naman na dadalhin mo to kapag nag-travel ka. Itong packaging na ganito. Parang hindi siya maganda. Alright. So that's it, guys. I hope you enjoyed watching this video. And if you haven't followed me on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah.